Hi! Unboxing na naman tayo. Ayan. Hindi makita ng buo eh. Ayan. Sa taas. Okay. This is the HyperX Cloud 2 wireless headset. Tapos the legendary comfort, amazing sound. Ito yung gamit ni Daddy Blink and yung mga iba pang vloggers na gamers. Ayan. Papakita ko yung video na gamit ni Daddy Blink ko. Daddy Blink, yung HyperX niyang gamit. Ayan. Ito yun. So, ito yung front. Ayan. Ito yung front. Ito yung kabila. Ito yung right side niya. Sabi dito, virtual surround sound 3, up to 30 hours usage, memory foam, and wireless 2.4 gigahertz. Ito naman yan. Sa likod, mga specs niya. Ayan. Sabi nyo ba? Oops. Ayan. Malikot. Ayan. Sabi dito, HyperX Virtual 7.1 surround sound, HyperX signature comfort, durable aluminum frame, detachable noise cancelling mic with mic mute LED, 2.4 GHz gaming grade wireless. Ayan. Okay. Another turn. Ito yung ano yan, tsura niya. Sa loob. Ito yung mic yan. Wala na dito. Ito wala lang. Ayan. Buksan na natin. Our handy dandy. Tananan. Chik. Kutsilyo. Kailangan ba ng kutsilyo nito? Parang di na ata. Hindi na kailangan ng kutsilyo. Okay, yan na. Are we ready? Ayun. We're all gamers. Ayan o. Gamers. Ay. Nakita. Mga ano man to. Ayan. Manual and all. Ayan. Ito. May event. Meron pa ba? Wow! Look at that. Ano ba? Dito. Yan ang gamit ni Daddy Blink, guys. Oh, ha? This is worth magkano ha? 7K? Mga ganon. 7 to 7.5. Ayan. 7.3 to be exact. Ayan. Saan na natin? Ayan. Ito yung adapter. Ayan. Dongle, I should say. Para kahit wireless siya, real time pa rin yung tunog. Diba? Yun yung purpose niya. And ito yung mic. Ayan. So, yeah. Ito yung mic. Wireless siya na mic. Kakabit mo dun sa headset. Ito yung Type-C cable. Ayan. And
ito yung headset. Hehe. Aha. Ito metal siya. Metal siya. Ay. Ito yung sa mic. Lalagay sa mic. Tapos, yung headband niya, leather. Ito leather siya. Galing ko nga ito. Ito leather. Ito magandang accent siya, red. Stitched red. Ayan. HyperX. Ha? Ayan. HyperX. Leather din to. Ito leather. Foam. Ito yung sinasabi lang memory foam. Ayan. So ano. Ito metal. Plastic pa. Ayan. Ah, okay. Power button. Ayan. Dito. Ito mic. Para pag i-mute mo. Kita ba? Dito na lang. Yan. USB charger. Ito yung lusutan ng mic. Volume. Ito. Volume. Ito yung mic. Lagay natin. Ay! Ganyan siya. Para magiging... Ano ba ito? Baliktad. Yarn! Ganyan! Yan. Ganyan siya. Ganyan siya, guys. O, ha? Ay! Galaw na naman. What do you think, guys? Yung review nito, i-compare natin sa isa pang headset na binili namin. Check natin yung mic, tsaka kung naririnig yung paligid pag naglalaro. Ayan, tanggalin ko ulit yung mic. So, yun. Bye!